Ang daks kong kapitbahay. Nung una, akala ko habang buhay kong may tatago ang aking kasalanan. Kasi kasalanan daw ang umibig sa kapwa lalaki. Akala ko hindi na darating yung araw na magiging malaya ko. Ang hirap pag araw-araw kang binabangungot ng nakaraan mo sa panaginip, kapag nag-iisa ka, o di kaya'y kapag may mga bagay kang naaalala sa kanya. DJ Max, ako nga pala si Mike. 25 taong gulang ako noon. Simpleng construction worker na araw-araw nagbubuhos ng pawis sa init ng araw. Ito ang kwento ng buhay ko at kung paano ako umibig sa aking kapitbahay. Di lang basta umibig. Gabi-gabi din kaming gumagawa ng may init na kaganapan na hanggang ngayon ay sumasakit pa rin sa dibdib kapag naaalala ko. Oo, nagkasala kami. Pero di ko masisisi ang sarili ko dahil sa sarap at laki ng Toblerone ni Joseph. Oo, siya si Joseph. 27 taong gulang, matangkad, maputi, at may katawan na parang modelo kahit hindi siya nagji-gym araw-araw. Nagtatrabaho siya bilang isang DJ sa maliit na bar sa bayan namin sa probinsya. Siya ang taong yumanik at nagpagulo ng buong mundo ko. Pero kagaya ng lahat ng kwento, sa umpisa lang masayang lahat. Di ko akalain na mawawala siya ng tuluyan sa mundo. Ang sakit, DJ Max. Di siya inagaw sa akin ng kahit sino. Kinuha siya ng langit. Si Joseph ay kapitbahay ko sa may gilid ng barangay. Maganda ang bahay nila. Malinis, may maliit na hardin sa harap, at laging may music na tumutugtog tuwing gabi. Ako naman, sa katabing bahay lang, isang maliit na apartment na inupahan ko. Magkaedad kami halos, pero siya'y mas mature ang dating. May sense of humor, may talent sa music, at may ngiti na parang nakakapagpatahimik ng lahat ng problema ko. Nagsimula lahat noong isang gabi nang mag-brown out. Walang kuryente, mainit na mainit, at pareho kaming nakaupo sa labas ng aming mga bakuran. Ako'y nakasando lang at shorts, pawis na pawis. Siya naman, naka-tank top na nagpapakita ng toned arms niya. Mike, di ba? Tawag niya sa akin. Tara, inom tayo. May beer ako sa ref. Mainit din dito sa labas eh. Hindi ko alam kung bakit sumama ako. Siguro dahil sa boredom ko, o siguro dahil sa paraan ng pagtingin niya sa akin. Doon nagsimula ang lahat, DJ Max. Isang beer, 2, tapos kwentuhan tungkol sa buhay. Siya tungkol sa DJ gigs niya, sa mga lasing na customer, sa mga kanta na ginagawa niyang remix. Ako naman, tungkol sa construction site, sa mga boss na masungit, sa pangarap kong magkaroon ng sariling bahay someday, hanggang sa mapunta sa mga lihim. May secret ka ba, Mike? Tanong niya bigla habang iniikot ang bote ng beer. Tumawa ko ng mahina. Lahat naman siguro may secret. Gaya ko, sabi niya, at biglang lumapit ng konti. Secret ko, na gusto kita. Oo, gusto nga kita mula pa ng unang lipat mo dito. Natigilan ako. 25 taong gulang pa lamang ako noon at never pa akong nakipagrelasyon sa lalaki. Takot na takot ako sa sasabihin ng mundo. Pero sa gabing yon, sa dilim ng brown out, sa init ng hangin,
Hinawakan niya ang kamay ko at hindi ko na napigilan ang aking sarili. Pumasok kami sa bahay niya. Walang ilaw. Tanging ang liwanag mula sa cellphone ang nagpapakita. Doon, sa maliit niyang kwarto na puno ng DJ equipment at posters ng music artist, nagsimula ang lahat. Unang halik, banayad pa, nanginginig. Tapos may malalim, mas mainit. Tinanggal niya ang tank top ko at ako naman sa kanya. Ang katawan niya, perpekto, matipuno, mabango, at ang balat niya ay parang seda. Gusto mo ba? Bulong niya sa tenga ko. Tumango na lamang ako. Hinawakan niya ako sa lahat ng parte. Ang mga kamay niya ay malakas pero malambot. Nang mahubad na ang pambaba namin, doon ko nakita ang Toblerone niya. Malaki, mataba, at tuwid na tuwid. Parang hindi ko kayang hawakan sa isang kamay. Ang laki, bulong ko. Tawa niya. Para sa'yo to, Mike. Gabi na yon, nang unang beses naming gawin. Mabilis ang tibok ng puso ko. Siya ang nasa ibabaw. Mabagal ang galaw sa una. Pero kalaunan, nasanay na ako. Ang sarap. Hindi ko maipaliwanag. Parang buong katawan ko'y sumisigaw sa pleasure. Ang lalim ng bawat thrust. Ang init ng katawan niya laban sa akin. Ang masarap na tunog niya na, Mike, ang sarap mo. Dahil sa kaganapang yon, di na maalis sa isipan ko si Joseph. Gabi-gabi na kami nakikita pagkatapos nun. Kapag tapos ng shift niya sa bar, bandang 2 a.m., diretso sa bahay ko. Walang ilaw na nakabukas, walang ingay na malakas. Tanging ang tunog ng aming paghinga, ang pagtama ng balat sa balat, at ang sarap na adik ako. Joseph, shoota, ang galing mo, sabi ko. Mga ilang oras kaming naglalaro. Minsan aso-asuhan kami, minsan misyonary para magkatinginan kami. Minsan naman, siya ang nasa ibabaw ko at ako ang gumagalaw. Ang pawis namin naghalo. Ang amoy ng katawan niya ay nananatiling nasa kwarto. Pagkatapos, yakap-yakap kami hanggang madaling araw. Huwag kang aalis ha, bulong niya minsan. Ikaw lang nagpaparamdam sa akin na buhay ako. 27 taong gulang siya at parang bata pa rin sa mga mata ko. May mga gabing pinapatugtog niya ang kanyang mixes habang kami naglalaro. Ang ritmo ng music sumasabay sa ritmo ng katawan namin. Masarap, mainit, at puno ng pagmamahal na hindi namin masabi sa salita. Pero ang lahat ay may hangganan. Isang araw, may offer sa akin mula sa company. Promotion. Mas malaki ang sweldo, pero kailangan kong lumipat sa Cebu para sa isang malaking infrastructure project. 3 taon minimum. Mahirap tanggihan. Nang sabihin ko kay Joseph, ngumiti lang siya ng malungkot. Kailangan mo yun, Mike. Huwag mong bitawan ang oportunidad dahil sa akin. 25 ka pa lang. Marami ka pang pwedeng gawin. Umiyak ako ng gabing yun sa kama niya. Paano tayo? Tanong ko. Online na lang, sagot niya. Video call, chat, at kapag umuwi ka, araw-araw na lang ulit tayo. Kaya lumipad ako patungong Cebu. Bagong apartment, bagong environment, bagong buhay. Pero si Joseph, laging nasa isip ko. Online na lang kami nakikita, tuwing gabi. Pagkatapos ng shift ko, video call kaagad. Siya pa rin ang DJ na mahal ko. Puno ng energy sa screen, nagmimix ng music, nagpapatawa. Pero ramdam ko na may kulang.
Miss na kita, sabi niya minsan habang walang damit sa kabilang dulo ng kamera. Nakahiga siya sa kama namin. Ang tubleron niya'y nakatayo na. Hinahawakan niya habang tinitingnan ako. Ako rin, sagot ko. Sa madilim na kwarto ko sa Cebu, tinanggal ko rin ang damit ko. Gusto ko pa rin maramdaman yung tubleron mo. Ang laki pa rin ba, Joseph? Tawa niya, pero may luha sa mata. Mas lalaki pa to kapag nandiyan ka, Mike. Tara, gawin natin. Gumawa kami ng sarili naming mundo online. Magaganda at masasarap na salita na puno ng detalye. Isipin mo, nasa loob mo na ako. Mabagal, malalim. Ang intense na minsan ay tumatagal ng 1 oras. Minsan, nagpadala siya ng video na mag-isa siyang naglalaro. Tinatawag niya ang pangalan ko. Mike, kainin mo ang tobleron ko. Miss na kita. Pinanood ko yon ng paulit-ulit hanggang mapagod ang kamay ko sa sarili ko. May mga gabing sobrang lungkot. Kung nandito ka lang. Sabi niya, gusto kong yakapin ka habang natutulog. Ako naman, kapag umuwi ako, hindi na kita bibitawan. 2 taon at kalahati ang lumipas. Patuloy ang aming online na init. Minsan mas wild pa kaysa dati. Roleplay, mga laruan na binili niya para sa sarili. Pagpapakita ng mga bagong posisyon na gusto niyang subukan kapag nagkita kami. Kahit malayo, parang nandyan pa rin siya. Parang hindi pa rin nawawala ang init ng katawan niya laban sa akin. Makalipas ang ilang buwan, di ko na madalas nakokontak si Joseph kasi nasira daw cellphone niya. Siyempre nag-alala ako at sinabihan ko siyang bilhan na lang kita ng bagong phone, sabi ko sa kanya. Pero sabi niya, okay lang, ipunin mo na lang muna yan at mag-focus ka sa trabaho mo. Total, malapit na mag-end contract. 1 buwan na lang at makakasama na kitang muli. Pagkalipas ng 1 buwan, natapos na ang kontrata ko. Umuwi ako sa probinsya namin. Una kong balik, bisitahin si Joseph. May dala akong pasalubong. Bagong professional headphones para sa DJ gigs niya. 1 relo at 1 maliit na bracelet na may engraving na Joseph and Mike. Pero nang makarating ako sa bahay nila, iba ang nakita ko. Si Joseph ay nasa kama. Payat na payat. Ang dating matipunong katawan niya ay naging butot balat na. Maputla, may dark circle sa ilalim ng mata at halos hindi na makagalaw ng maayos. Ang dating malakas na boses niya ay naging mahina na bulong. Mike, tawag niya sa akin ng mahina. Umuwi ka na pala. Natulala ako. Tumakbo ako palapit at yakapin siya ng mahigpit pero maingat. Ano to, Joseph? Bakit ganito ka na? Tinawag ko ang nanay niya. Doon ko nalaman ang lahat. Stage 4 cancer na pala. Hindi na nila sinabi sa akin noon dahil ayaw niyang mag-alala ko habang nasa Cebu ako. Ayaw niyang maging pabigat. Simula pa nung 1 taon pa lang daw nagsimula ang sintomas. Paulit-ulit na sakit sa tiyan, bigla ang pagbaba ng timbang. Pagod na pagod kahit walang ginagawa. Noong lumala, doon na nadiskubre na kumalat na sa bones at liver. 3 buwan na lang daw ang natitira, sabi ng doktor. Palliative care na lang. 27 taong gulang pa lamang siya at ngayon, hinaharap na niya ang katapusan. Mula noon, hindi na ako umalis sa tabi niya. Araw-araw akong nandun. Tinutulungan siyang kumain kahit konti lang ang kaya niya. Sabaw, prutas, o yogurt. Nililinis siya, binabago ang bedsheet, binibigyan ng gamot para sa sakit.
Ang nanay niya ay sobrang thankful. Salamat, Mike. Ikaw lang nagparamdam sa kanya na hindi siya nag-iisa. Gabi-gabi, kahit mahina na ang katawan niya, hinahawakan niya pa rin ako. Gusto ko pa rin maramdaman ka. Pulong niya minsan. Kaya ginawa namin ang kaya namin. Hindi na kagaya ng dati na mabilis at wild. Ngayon, mabagal, masuyo, puno ng pag-aalaga. Isang gabi, nang mahina ang ilaw, hinubad ko ang damit niya ng dahan-dahan. Ang katawan niya ay payat na, pero ang mga mata niya pa rin ang parehong Joseph na minahal ko. Hinaplos ko siya ng banayad. Masakit ba? Tanong ko. Umiling siya. Kapag hawak ko, hindi. Hinawakan ko ang tublero niya. Hindi na kasing tigas ng dati, pero ramdam ko pa rin ang init. Dahan-dahan kong hinimas. Hinahalikan ang dibdib niya, ang leeg, ang labi. Siya naman hinawakan ako sa kamay at ginabayan. Sige, ganun. Bulong niya. Kahit mahina, may sarap pa rin sa mukha niya. Minsan, siya ang humalik sa akin. Mahina ang galaw, pero puno ng pagmamahal. Yakap-yakap kami ng mahabang panahon. Ang mga kamay namin naglalakbay sa katawan ng isa't isa. Salamat, sabi niya. Dahil sa'yo, natuto ako magmahal ng buo. Kahit masakit, kahit alam kong mawawala na ako. Sa mga huling linggo, lalong lumala. Madalas siyang nahihirapang huminga. May panahong sumasakit ang buto niya ng sobra. Kaya binibigyan siya ng morphine. Payat na talaga. Kakaksiya. Yun ang tawag nila. Ang biglang pagkawala ng timbang at muscle. Pero sa mga oras na kaya niya, sinulit namin. May araw na nanonood kami ng pelikula sa laptop. Yakap-yakap. May araw na binasa ko sa kanya ang mga paborito niyang lyrics ng kanta. May araw na kahit hirap siyang gumalaw, hiniling niyang hawakan mo ako ulit. At ginawa ko. Banayad na massage, mahinang haplos, mga halik na parang huling beses. Noong huling linggo, halos hindi na siya makapagsalita. Pero sa mga mata niya, ramdam ko pa rin. Hawak ko ang kamay niya buong gabi. Mahal kita. Bulong ko ng paulit-ulit. Ngumiti siya ng mahina. Noong gabing nawala siya, tahimik lang. Hawak ko pa rin ang kamay niya. Hindi siya umiyak. Ako ang umiyak ng walang tigil. Wala kaming happy ending, DJ Max. Walang magkasama hanggang sa huling hininga na parang sa pelikula. Pero hanggang ngayon, tuwing naririnig ko ang isang kanta na paborito niya, tuwing nakikita ko ang bakuran namin, tuwing naiisip ko ang tublero na yon na minsan ay nagbigay sa akin ng mundo, nagpapasalamat pa rin ako. Salamat kay Joseph na dumating sa buhay ko noong 25 pa ako. Tinuruan niya ako kung paano magmahal na walang takot. Tinuruan niya rin ako kung paano masaktan ng malalim at paano magpatuloy kahit masakit ang lahat. Kahit wala na siya, parang nandito pa rin siya. Sa bawat gabi na iniisip ko siya, sa bawat alaala na mainit at masarap, sa bawat luha na tumutulo. Si Joseph, ang aking kapitbahay, ang aking DJ. Ang lalaking nagpabago sa akin, magpakailanman. 27 taong gulang lang siya nang umalis, pero ang marka niya sa puso ko'y walang hanggan. Kinukulayan ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang masasaktan. Hindi nagkulang kakaisip
Sa isang magandang larawan, paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo, kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa, hindi na maibabalik ang dating nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Sadyang mapaglaro itong mundo, kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa, kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Hanggang dito na lang tayo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa, kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo ngunit hindi tinadhana.
ngunit hindi tinadhana. Puso natin ay hindi sa isa't isa.